What's up guys, it's me again, Charibel Castañeda, and welcome back to my YouTube channel. So, for today's video guys, is another makeup tutorial. Yes, nagbabalik. So, ayun na nga, ang gagawin nating makeup look for today is yung Instagram body makeup look. So, alam mo nyo naman yung mga itsura ng mga makeup look ng mga yon, alam mo yon, sobrang pakak na pakak and sobrang yung cat eye and bold lips, got your girl, and yon, I'm just so excited na itry itong look na ito. So kung babagay sa akin, araw-arawin ko, wow, woke up like this, parang ganon yung ano niya, no? So, ayun na nga, without further ado, let's get into the video. Okay, so nanghiram na ako ng ganito sa sister ko. Ganda, super cute. So, mag-start na tayo. First is, lagyan ko lang ng petroleum jelly yun. Love it. Okay, mag-foundation na tayo. Gamitin natin itong O2O na foundation. Kung nanonood kayo ng mga Shopee haul ko, so one of my Shopee finds itong foundation. Okay, blend lang natin using sponge. Hala, ang puti niya guys. Ang puti niya guys. Ayusin natin yan mamaya. Basta i-blend muna natin siya ng i-blend ngayon. First time ko to gamitin sa mukha ko. And so far, so good. Medyo maputi lang yung nakuha kong shade. Hala, parang ito. Ba't ang puti sa camera guys? Pero pag sa salamin ko is medyo hindi naman ganun. Medyo like bawasan natin yung ilaw. Ayun, medyo kumalma siya guys, no? Yung ilaw lang pala ang magulo. Okay, I'm done with the foundation. Gamitin naman natin itong concealer ng O2O. So, ayun. In the shade 3, Vanilla. Okay. Next is sa kilay na tayo. Gamitin ko itong eyeliner ng Wet n Wild. So, gusto ko yung shade niya, yung pagka-itim niya. So, yun yung gamitin natin sa
kilay. And alam naman natin na yung kilay ng mga IG body is sobrang pakak na kilay. Alam mo, push kung push. So, let's do this. Grabe, na-trigger ako. Sobrang puti sa camera. Ano bang gagawin ko? Okay, so tapos na tayo sa aking kilay. So, siset lang natin yung under eye and yung kilay natin, no? And we're moving on into the eyelids. Okay, for the eyelids, gamitin natin itong Nude as We Shine Contouring and Eyeshadow Palette for the transition shade. Okay, gamitin natin itong for the transition shade and lalagay ko lang siya sa buong eyelids ko. And then, nga pala, i-adjust natin dito, banda dito, yung eyelids natin. Kasi, yung mga IG body is parang malalaki yung mga eyelids nila. So, gagawin natin ganun. Next is, kunin ko tong shade na ito and lalagay ko siya sa outer part of my eyelids. Okay, next is gamitin natin itong darker brown na ito and lalagay ko siya sa inner part. And then let's blend it out. Gagawin ko is kunin ko tong concealer na ginamit ko sa under eye ko and ilalagay ko sa dito, sa inner part ng eyes ko para yung glitter na ilalagay ko dyan mamaya is mag-boom, mag-pop up talaga. So, ayan.
Okay, so na-concealer na natin. And now, nalagyan ko na siya ng glitters. So, gamitin natin ito guys for my glitters. Guys, and then kunin ko lang tong shade na to and gagamitin ko siya as to blend. Okay, so gagawin ko lang yung other eye ko. And I will be back. Okay guys, tapos ng ating mata. So, punta na tayo sa ating eyeliner. Okay, gamitin ko ulit itong yan Kina na nabili ko from Shopee. So, So, I'm done with the eyeliner. Para akong okay, so sa lower part na tayo ng aking eyelids. And next is mascara, mag-curl lang ako ng lash ko and then mascara. Okay, for this look guys, gagamit tayo ng false eyelashes. Okay, so I'm done with the eyes. So, alisin lang natin yung powder na nilagay natin sa face natin. And then, mag-contour na tayo guys. So, gamitin ko lang ito ulit for my contour. Dito tayo babawi guys dahil nga medyo napaputi ng medyo slight lang ng konti yung ating foundation. And i-out, kuha ko ng brush and then kuha ko ng mga konti lang and then i-outline ko muna yung lips ko. So parang ito na din yung gagawin kong
lip liner niya. Nag-iiba yung lightning ko. Bakit? So, ayan. Tapos na tayo. And, ngayon is ano bang kulang? Ayun, highlighter. Ang gulo ko sis. I'm so sorry. Pero, ayan. Highlighter na tayo, guys. So, ayan na nga guys. That's it for today's video. I hope you enjoy watching. Please like, share, and subscribe into my channel. And thank you guys for watching and see you on my next one. Bye!